Yung alay kong arana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy roses ang alimuyok kung nanaisin lang. Tadhanang mapalin lang, di hahayaan mawala pa tong liham na umaasa. Mata mong makabasa, handang gawin lahat, maging pamilya'y ilikawan. Ngayon lang nakadamay ng wagas na pagkamahal. Hiling ka lang naman na tayo na sanang dalawa, siyang huli at ang umpisa. Papatunayan ang unang pag-ibig ay di mawawala. Isang gabi, napanaginipan ng hari na binubugbog si Don Juan ng mga tampalsan at hirulog sa balon matapos paslangin. Ang tangi kong hiling hanggang dulo. At ang hari ay nagising mula sa kanyang bangungot at dahil dito, siya ay nangayayat. Ginising ni Fernando si Valeriana upang sabihin ang nangyari. At agad-agad na tumawag ng manggagamot Tubat, si Valeriana. halika rito at suriin ang iyong hari. Tulid na pumunta si Tubat sa kwarto ng hari at ito ay agad-agad sinuri si Haring Fernando. Ito ang makakatapos sa sakit na pag nangangayat. Ang isang himig ng ibong Adana na nakatira sa mataas at malayong bundok. Aking mahal, tawagin mo ang ating mga anak. Don Juan, Don Diego, Don Pedro, halika dito at ang iyong itay ay may sasabihin sa inyo. Ama, bakit niyo po kami pinatawag? Aking mga anak, ako ay may malubhang karamdaman at kailangan ko ang tinig at himig ng ibon na nakatira sa malayong bundok upang ang aking matinding karamdaman ay mabigyan ng lunas. Nais ko ring maranasan ang paghilom ng aking kaluluwa mula sa sakit na ito. Don Pedro, aking anak, lakbayin ng gubat at bundok para mahanap ang ibon na nagpapagamot. Habang naglalakbay sa masamang kapalaran, hindi sukat na asahan, kabayo na ay namatay. Tayo na sanang dalawa, siyang huli at ang umpisa. Papatunayan ang unang pag-ibig ay di mawawala. Nakailang tula na, ba't tila di napupuna ang tangi kong hiling? Hanggang dulo ikaw ang kapiling. Kung pwede lang hanggang magpakailanman, hindi na ba baka walang kailanman. Sa magandang kapalaran, narating niya ang bundok Tabor. Sa paglalakbay, mamahinga ang kanya'y ginawa. Sa di naasahan, dumading ang Adarnang may engkanto ng di naino. Kumanta ang Adarna matapos ito, siya ay nagbawas muna bago matulog sa sanga. Pero sa masamang kapalaran ay si Don Pedro napatakan at ito ay naging bato buhay. Gaagad din umalis si Don Diego papunta sa bundok Tabor.
at siya'y payapa nakarating. Noon niya napagmalas ang piedras platas, dahot sangay, kumikitab ginto, pati mga ugat. Nang gabi ay lumalim na, si Don Diego nagpahinga. Ang prinsipeng naghihintay sa ibong Adarna galing sa malayong bayan, sa lambing awit ng Adarna, matay na papikit nakalimit sa daigdig. Ang sikat sa silanganan, ang hanin kahit kung saan ito ay abaw, halos di man mapanglaw. Tapos sumawit, Adarna'y nagbawas, si Don Diego ang nasa tapat, inabot ng patak. Magkatabi ang kapatid na buhay bato. Nainip sa kakahintay ang hari ng Birbanya at lumubha ang kanyang karamdaman. Si Don Juan himingi ng tulutan, maglakbay at hanapin ang ibong Adarna. Ano ba ito? Matbay, matanaw, yung ibang dami. Salamat, Ama. At alam mo, hindi kita tinutuin hanapin ang ibon Adarna. Salamat ang nanay. Sige lang, gawin ko rin kailangan mong gawin. Sa mahabang paglalakbay, si Don Juan ay binatagpo ang matandang katumba na nakahingi ng tinapay. Ito lang ang mayroon ako. Sana okay na po. Maraming salamat po. Ano po may tutulong ko sa iyo? Alam mo ba kung paano kitagpuan ang ibong Adarna? Kung may tutulong ko sa inyo, pumunta lang po kung sa likodan ko. Sige, salamat. Salamat po na alam mo yung wala po kung Adarna ng paano po. Bulwan, yung anak mo ay paghihirapan. Yung totoo, ang Adarna ay may engkanto na hindi magpapatalo. At natagpuan na ni Don Juan ang kanyang mga kapatid at ang ibong Adarna. Ngunit may masamang plano si Don Pedro na bugbugin si Don Juan para sila ang bida sa kwento. At binugbog nila si Don Juan ng binugbog hanggang sa makarating sila sa hari. At umuwi sila nang wala si Don Juan. Kaya nagtaka ang hari kung nasaan si Don Juan. Ngunit
biglang dumating si Don Juan at biglang kumanta ang ibong Adarna. Nagtiis ng madlang hirap, kamatayan ay hinamak, sa utos mo ay tumupad. Yung anak mong dalawa, inutusan nangahuna, kabiguan ang nakuha, kapwa naging bato sila. Sila nga'y binusan lamang ng tubig na merong lalang, nang mabasay ng buhay at sa bato'y nagsilitaw. Ang nagturo nitong tubig ay ermitanyo